Kakabit lang guys. Oh. Baby goat. Ay, Mimi. Ayan. Nagsisirang kong pala na. Ayan pa si ano. Nang delikado mo pagbunit na mga perang ano yan. Perang ano ba? Hindi pro easy. Hindi ko makakatandaan. Hindi lang yung ano. Lakad siya. Siguro yan ang nanay. Siyempre, yan ang may-ari. Oh. Sexy. Yan ang nanay, yan ang may-ari. Oh. Siya lang lalaki dyan. Silong kasi maulan. Nagpadidi siya oh. Hindi. Mga ilang weeks yan bago mag ano. Hindi mo ano kung mga ilang weeks bago manganak siya. Isa lang ang boy. Tama lang naman yung sa kambing. Isa lang. Yan ang view. Dapat iba-iba din. Saka di pwedeng ano. Yan. Banana farm. Kaya mag-ano ko, tag ito, napunta ako ng pusat sa kayo, yung daming baby, itik. Nabuha po talaga ng toro.
Wala, kinakagat niya yung ano. Para, Tumakat ko ang ulit dari mga gay mo ba? alin? Oo, Kami nakita. ay talagang tao. Sa ano to? San Pedro na to? Santa Maria pa? Santa Maria pa pala to, tubigan. Conserve. Good farm. Gaya niya. Tsaga na sa damo, no?